Always number one, always at your service. Siyempre, so regular tag-carry-banding. This is Sir Bert. He's on travel right now, pero nagdadangog po siya sa satuyang programa. And kita po, nadadangog po kita as naihiling sa YouTube channel and sa DZGB News Online and sa 729 kHz hindi po sa AM radio. So again po, mabuhay and Diyos maray na hapon po tabi sa Sendo Gabos and maray rahit ang satuyang panahon niyan, Nuñez. And during the weekend po, namati ang grabe so paros, grabe so lipot, pagbanggi. So somehow, nakatipid daw po kita na magamit kang air conditioning units natin and electric fan. Okay. So medyo loy-loy po siguro sa boses ko. Gari yung makasugod. Okay. So, ayan po. Siyempre, so kailibanta po sa technical department. Thank you very much, Sabi, kay Sir June Napolis. And of course, kay Sir Jerome Nico Martinez. Ayan, so boses ko daw medyo makusog. So, no need for me na kusugo ng boses kasi daw yung ang nagluluwas medyo okay na. So, mabalos. Again, thank you so much sa tuyang technical department sa Sir June Napolis. And of course, Sir Jerome Nico Martinez. And kay Ribahan tamang po ngunya na hapon. Ang sa tuyang mga OJT from Cat College, si JJ Morante and Aldwin Andes. Ayan, maray na hapon tabi Sendo Gabos. So, ngunyan po, kumusta ko po kamo Gabos kan sa indong weekend and pwede po kamo magpadara sa sakuyang messenger. It's Cristina Agapita Pacres. Again, it's Cristina Agapita Pacres. And ang sakuyang man pong numero sa telepono ko po, it's 9322-406-439. Again, it's 9322-406-439. So sa tuyang weekend po, sana po nakapagtipid kita. Ta syempre, grabe po sulinang kaukan sa tuyang mga pigkargang gasolina and expected na po ang paglangkaw kang pamasahe. So sa tuya pong pigtukar last week, kung paano po kita makatipid, sana po in effect na sa indong mga buhay, talagang saro po kayo ng panahon na talagang mag-isip-isip po kita na kung mga pigagastusan ta dyan, na kung ano-ano, ayan po, matuto po kitang magtipid. Gari, sabi ko may nadangog ako kasubago sa programa, gari nga sa mga sirumbaga na maski talagang nagre-reservar or talagang nag-iipon, maski na po yan, na kailangan tang magtipid at saka para preparar kay ining mga maabot na panahon na talagang grabe ang piglalangkaw kan mga lalong-lalo na ini syempre ining sa tuyang pigkakargang mga gasolina, ining crudo, ining kerosene. Yan po, grabe po ang domino effect kayan. So, magtarabangan po kita, kita man po lang ang masasakitan kay ini kung di po kita magkakaigwan ng mga measures kung paano po kita makapagtipid. Grabe po, kung pwede pa sana nga sabi nga nadungog kasubago sa barita na si Mayor Vic Perete nga daw, naglalakaw from his residence to his workplace. So, kita po kung haraniman lang ang opisina sa harong, pwede man po kita maglakaw. And during break time, halimbawa pag lunch break, magbalo na lang po para din na mag-uli din ng pamasahe, kung may automa, din na po kita magastos gasolina. So yan po, at least kuyan po talagang magandam kita data po aram kung ano talagang mangyayari in the mga coming days. Naroon po kayo nangyayari sa satuyang kinaban. So magtipid, araw kaya na talagang tighten our ang satuyang sinturon, day po mga padigarbo na kung ano-ano, yan. Para at least po igwa kitang i-save na pag may mga emergency sa satuyang pamilya. So, niya na hapon po, maugmahon po kita, we're honored na, niya na hapon, ikaw kitang, Sir Bert palang tabi, ingat po sa imong biyahe. And I know you're listening to our program, hindi po sa tuyong regular na programang Usapang Pamilya. So, niya na hapon po, ikaw po kitang bisita niya na hapon, sa tuya pong topic na ini talagang para sa tuyang mga kababayan ba ito, kasi we are celebrating Women's Month. Yan. Ang topic to po nga to is aging gracefully, wellness para sa kababaihan. So, ngunyan po, igwa kitang bisita mo niya na talagang very active ini. Sabi ko, hindi ka subanggin, nahili ko may post. Sabi ko, naiinggit ako na talagang fit na fit. Dahil iba po, ang sa tuyang guest, Zin Cecil. Ayan, Diyos maray na hapon tabi and mabuhay. Welcome to our program. Thank you so Pamilya. much. Salamat po.
So pwede po siguro para sa karaman kan mga sa tuyang naghihiling at saka yung mga nagdadangog, siguro maybe we can say something about ourselves kung para at least may background sinda kung ano. Okay. Rani-rani nilang po nagdiit sa microphone. Okay, sige. Yan Okay. po. Thank you, Ma'am Pita. DZGB, si DZGB family, salamat po. Sa gabos po na naghihinanyog sa radyo, over the radio station sa 729 kilohertz, and then of course mga naka-FB live. Good afternoon po. Salamatan po. It's my pleasure and honor to be here on DZGB Talk on Wellness. Ako po si Cecil Bahilio Espiritu. I used to be in a bank but na I early retired. So now I'm enjoying a very active life. Nagtuturo po ako fitness, dance for all ages. Yan, gagayon po Yeah, for all ages. Iliyon mo, fit na fit, Diyos ko. So, siguro dakulon mga, maray pa nga ito, maski anong isulubagin na bagay. Actually, maski baratong bado, okay na. Pag nagdadakula kaya ang size, nagmamahal ma. So, tama pala yan na medyo sa dita, syempre sutelang ginamit, mas Tipid-tipid, yes po. Ayan. So, magayon ng bagang pero may dapat kitang stay fit, stay healthy. Ano po? So, tabang bagay na pigtataram na sabi ninda habang tumatanda, nagbabagon sa tuyang lawas. Yes po, that's true po. Tapos yung metabolism, energy, pati na rin yung mga emotional at saka yung Yes mental po, health. kasabay po yan sa as we age, kasabay po yan. Yan. Pero tanda po na ini po yan, dahil taman pigtataram na matanda na ngayon na, wala na ngayon pag-asa, gusto na ngayon yan, bata mga tataramon baga. Generally, arg po ka ng ang pag-isip, no? But these days, we have to change it. They pwedeng sabayan ta sa pag-edad ta. Talaga pong data maiwasan ang maedad kita. We will go through the process of aging. But we can make our aging graceful. Yeah. Sabi nga ni, aging gracefully. Yan. So, gari nga ni bagayon. Pasalamat kita, nakabag kita arukin ng age. Opo. That's true. Kaya pigi-encourage naman Pita na ining mga kababaihan, pati mga lalaki. But especially now, it's Women's Month. Now, encourage ta sila na i-incorporate talaga sa buhay ang wellness, ang pag-exercise, ang pag-embrace kan mga pagbabago. Tanganing, araw mo niyan, very hard times, we have to adapt sa changes that's happening now, sa mga challenges sa buhay. And one way is wellness. Ayan. Iyo po. Saka yung if you're healthy, yes. kita sa kahilangan. Yes po. Yes po. Talagang health is wealth. Yan. Takong araw ka, nag-repair kitang nasa araw, nakatukaw lang, nakahigda. Paano yan? So, Bago kitang productive. Maglakaw-lakaw ka lang dyan, pagal ka na. So, puso mo, dahil napapractice. Exactly so, po. Kaya dapat mag-move talaga kita. Sabi ko every time na invite ako mag-speak, little movement is better than no movement at all. Kasi dapat talaga mairo po kita, not because it's Women's Month o gusto tang maggayon, but it's really healthy that we move talaga. Ang Ma'am Pita, ang consistency. Sabi nga consistency is the best policy. Talagang di kita pwedeng... Consistency is the key. Yes, consistent is the day. Pwedeng ma-exercise kita ngunyan, ta may okasyon kitang dumanon, ta supiot na subado, ma-exercise kita not because of yung physical look, but we have to move because of our inner self. Ini pong sa laog ta. Because if you are good inside, I'm sure, and siguro everybody will agree, Ma'am Pita, na if you are good inside, you will also look good outside. Lalo na kung magayon ka kay Miss Pita. Parehas natin. Iba yung aura. Iba po. So, dapat iibahon natin ang mindset natin. Yes, Dahil pwede kita na, ma-exercise lang ako. Kasi, anong bulan ito? June, kailangan ko maganda kasi pasok na. Exactly. Iyo po. Sabi mo nga ni, consistency is the key. It's the key. Yeah, that is always the key. Kaya, mahiro talaga kita. Dapat, at saka yung pag nag-aral kayo nina, paano natin masasabing, ano ba yung pag sinabi nating aging gracefully? Ano kaya ibig sabihin mo? Okay. Ang ko po dyan sa aging gracefully, ang aging siyempre sa pag-edad. Graceful, from the word graceful, daro baga pa nagabayli ka, when the dancer is graceful, ang movement niya is fluid, smooth. Gayon, may discipline. Ang pag-edad, so, gibuon ta po, we age gracefully. How? I-adapt ta po with dignity. We will adapt. We will accept the changes in our body.
And then, always po, Ma'am Pita, ang incorporating libuntang wellness to be our lifestyle. Kasi that is the only way that we can age gracefully. We exercise, we take care of ourselves so that we can take care of our loved ones. Yeah. So graceful ka talaga I'm almost 60. 60 na, round off ko na. So I dance, I am with other people, I take care of my family and those who needs my care. And then you embrace the changes. Sometimes it's hard. May highs and lows din tayo, Ma'am Pita. But when you are doing wellness, sabi ko nga ang wellness is, pag sinabi kang wellness, ang isip kang tao, exercise lang. Kaya every time po I have the chance, like gagrab ko po yung opportunity, Ma'am Pita, na ma-i-share ko sa inyo na ang wellness is not only fueling the body, but also engaging our mind and nourishing our spirit. It's always mind, body, and spirit always po. So together yan po yan. Iyan po Our mind, our body, and our spirit. Sabi ko, pinurulokan ako, mind, body, and spirit. All the time, these three should always talagang sama-sama po sila. Yan na talaga, dapat yan magkakairiban para for us to age gracefully. Opo, yes so, tama po. po yan, So, gani ako, na-amaze ako ikaw, sabi mo, round off mo na. 16 na po, opo. So, saro yan, sabi mo na dapat if you enjoy dancing, why not go dancing? Yes. If you enjoy singing, of course, ano mo yan? Yes po. So, yung mga kababaihan dyan, lalo na, being carries sa narog yan, kung mahilig ka mo magsumba, go for it. Ballroom dancing, go for it. Anything that will make you happy, go for it. Go for it. Nag-call sa friend for a cup of coffee or for chit-chat, go. Talaga pong i-enjoy ta habang yaon pa kita. Ayan. Kita pag, like, ikaw 60 na, ako nasa nearing 70 na ako. But look at you. Nakulang kitang ano kaya yung mga common challenges na pag nag-edad na kitang 40s, 50s, and up? Opo. I'm not a doctor, Ma'am Pita, but ang sabiyon sa trainings, we also discuss this. May mga trainings kami on so taking care of ourselves. So, ang primitang menopausal, yung syndrome. Ayan. Okay? May pre-menopausal, Opo, may pre, may post, may peri. Opo. So, igwa kitang hot flashes, which I am experiencing once in a while. May mga chills. So, naliliputan. I have a friend, di akong hot flashes but I have chills. So iba man po nag-experience pagtaas kang BP ninda, cholesterol and sugar. So we are so talagang tao lang, aging is really a process. Talagang natural na proseso kang lawas ta na minsan data na sabutan, pwede man kung data na nasabutan ang sadirita or kung something is really wrong, makonsult kitang doktor. Ayan. So yan talaga ako kay ito, I remember that time na yung pre-menopausal siguro at that time nasa bank pa ako nagwo-work. Opo. Siguro di ko masyado na sigurong na nasa pre-menopausal kasi yung BP ko talaga, hypertensive talaga ako. Pero may akong makulog ang payo. So sabi ko, yun na pala yung stage na yun na nagkaka-experience na ako ng yung sa health ko na parang yan na pamenopause na. Yan. Tapos sa mga problema ng sleepless nights, sa mga maluyad ang turog, sa mga Pasalamat ako sa pagturog, di akong problema. That's good. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ako po, minsan, paghali pa lang ako sa event, medyo lang ko pang energy, dapat makalma talaga ako kaanta. Talaga. Siguro baga nag-disco kang, day ka patapos, day pa na naka-cool down. Yung mo, mataas yung energy level mo pa, no? So, magayon po, ayan po yung sa satuyang mga parantabay dyan sa satuyang programa. Pwede po kung magpadara, manunugod po sa satuyang very interesting topic, lalong-lalo na yung mga kababaihan. So, gusto ko lang mag-shoutout ko niyan sa satuyang mga nagdadarang kasi may nagpadara digdi si Dean Salgado from Libon. Time na waiting ng mga taga-Libon sa program mo. Ayun, Pita and kay Bert. Thank you dyan sa Libon na talagang yung term na permisa yung nagirungog sa programa na Usapang Pamilya. Yung mga sabi sa inyo dyan din, saka yung sa mga kabats ko dyan sa Libon Private High School, sina Veron, sina Divine, sina Balek, maray na hapon sa inyo ngamin dito. And also kay Sir King Reginaldo, yung ating regular na paratawis sa tuyang programa dyan sa Bangkerohan.
kay Sir Gerald Aranya, kay Clint, and si Sir Jared and Miss Marilu Dismayer sa Germany. Wow. I believe they're here now in the Philippines. And also may mga batchmates sa Bicol University, batch 75, yung mga parasining senior citizens. Oh, yeah. Oh, yeah. And of course, yung sa Roach, Lumber dyan sa Daragas, and the Gonzaga family, si Jerry Segovia, and of course, yung mga brothers and sisters ko sa BCBP community na sina Sis Alet. Also, hi kay Reina, and also yung mga taga Ginubatan, and of course, my family they're watching right now, sina Dong, sina Nora dyan sa Maroroy, they're watching. Sa Alice Corner, si Angela, si Paula, you take care there, Paula. Si Cebu, I'll see you later dyan. Sunduin ka na lang sa airport. And kay Luan, sa Germany, sa Switzerland. Ayan. Baka gusto ko may ka na, yung mga friends mo na sige, yung mga anak ko sa fitness family, I have yung mga Zumba loves, those who are regular in my classes, the Zumba class, Retro, Pound, Tropics, Tagas Wellness family, and sa Gabuspong pa nga. Para Zumba, para Bailey, Gabuspo, na nakakasabay ko sa fitness world, sa fitness. Ayan, Sir Bert, I think you're driving. Papunta sila ng, pupunta yata ng Matno to Cebu. Ingat po sa biyahe nyo, and we are enjoying also. Thank you for guesting me again. I'm having a good time with Ma'am Pita here. So, maganda yung sabi ko na, Sir Bert, kailangan natin mag ballroom and Zumba. Yes. At least siya yung regular yata nag-gym. Nag-gym po kami. Minsan classmates kami minsan. Yan. Ako lang before talaga permiman ako, tapos nag-walking kami diyan sa BU, and lately lang hindi masyado kasi meron pang mga pig-asikaso. Pag later pag naka-adjust na, balik naman ako sa pag-walking. Sabi ko kasi nga importante, di ba? Maski ang walking na lang po, kasi sabi ko nga ang walking ang pinakamadaling exercise, pinakabarato. Di mo kaipon magsangli, maski sa natad mo sana or sa street. Or after dinner, kung medyo guilty ka, grabing nakaon mo. 10 minutes, walk. Gari, taramtaya na it's very important, lalo na sa mga kababaihan, na syempre pag yung estrogen level mo nagbaba na, iyan gari important yung mag-walking, mag-exercise sa tuya. Paano po? Ang primero, syempre, always, ang priority ta is health. If you don't move, wala, dahil nagmo-move ang lawas mo, so not functioning properly. So pig-encourage itang lalo na kitang mga girls, when we give birth, when we age, this part, lalo na this tummy na Ma'am Pita, ining part, this is very hard. Ini po, mga signs of aging yan. You cannot avoid this. I also have that. Nag-age naman ako. So what we do, we rebuild our muscles. How do? We do exercises, and ngunyan nga ni, pig-encourage ko sinda that to lift weights. Because this is the only way to rebuild our muscles. So kaya ta lang po. We will not force ourselves. Kasi, sige na ang Zumba, cardio is very good, na namamanage ta ang weight, and siyempre nababawasan ang risk sa mga exposure, so different kinds of illnesses. But of course, I'm encouraging the ladies now. In fact, we incorporate ko sa one of my classes, the lifting of weights, the Zumba toning, because kaipuhan tang, i-challenge ta ang buhay ta. Now, if you're lifting weight, Ma'am Pita, halimbawa, ini pala ang kaya mong weight, it's good. The lighter the weight, the more lifts you have to do. But the heavier, konti lang. Pero syempre, when do you stop the lifting? You stop when you feel fatigue. When you get tired, you stop. Okay. And then, sa sunod naman, i-rest mo muna ang muscles mo. The next day, yung try. Hindi naman, no need to abuse our body. Yes. Mamaya. Ang importante tapo kaya is, sa pagkabuhay ta is, as much as possible, proper nutrition, which is very hard to do. Lalo nang very accessible ang pagkaon, affordable, fast food, si Ramon. We cannot, alangan man mauti kita. So, importanteng may kita magkaon kita, hanggang pwede. Pero ang mga, ulit-ulit kong pinagtaram po, na ang nag-lose weight, dapat di man nagugutom, di man sila nag-starve. Kapag nag-starve sila, lalo sila karaong kidakulon. Ang always pigataram ko po is,
when you feast today, nagparapakaon ka kimasiramo ngunyan, sa aga, mag-fast ka naman. Ayan po. Tama Take na. note po, ha? Di, No pwede. need for you to starve. Oo, Baka wag naman. mamaya. Lalo na kitang nag-iiradad. Oo. Wala na kitang i-burn. So, pero ang pagkaon, so, grabe man, subako naman, pagyaon na din, sagan naman, or dyan naman. Yun tama lang. Opo. And then, importante ang Opo. turog ta, and then, may rest kita. Ayan, sabi mo baga, tama ito na no need for na mag-starve kita habang nag-workout kita. Dyan, baga pakatapos, sarong planganita na ang kakaunon mo, pirang burger dyan. Ay, Diyos ko. Atas, aramtaman Tama baga po lang. ang pagkaon na Opo. iiwasan ta. Kung di man kayang iwasan iyan na pagkaunaan, lalo na sa carbo-loaded talaga, mabawas kita. Kung talagang favorite mo ang pasta, bawas. Ang maluto, So, tama lang. bawas. Masarap. Nga, pansit, maluto. Isus na yung pwede. Spaghetti, maluto. Pansit, grabe talaga po yan. Grabe. Grabe, ano? Too much. Yan. Grabe Sobra talaga. na. Opo. Tapos, di kita mairo. Kaya sabi ko Ayan. nga ni Inkar, maski sa kita, sa trabaho, sa arong, mahiro po Oo. kita. The only Ayan. way is Oo. to move. To move. Yeah, Yan, move, oo. move, Tama move po. yan. Oo. Move talaga po. May nag-ano pala, from Noy Serrano Salgado, watching with you, Vita. And also from Babes Arancilio, pa-shout out, Sin Ay. Maria Cecilia Bahillas. Ay, yan, mga ano ba yan? Mga ano, Thank mga, you. talagang, Ayan thank po. you, Miss Babes. Ayan. Mga ano yan, mga, ano talaga yan po, mga active ang lifestyle nila. Nahihiling ko talaga. Present sila na-enjoy. everywhere. Talagang siguro pag okay na yung ano ko na talagang mahilig din naman ako na Iyo po. yung mga durudan. Yes. Mahilig din ako talaga. Kaso yung may ano lang. So, siguro pag okay na yung schedule, Yes, please. exercise Yes po, talaga po. ako. Kasi Yes, Ma'am importante Pita. yun. Importante yun. Lalo kang, Oh. lalo pag dakulong kitang pigar si kaso. Kaya Yan. sabi ko nga ni, di nindo ipagsingit ang wellness. Do not sing it. Do not suilalaag mo lang. Talagang it should be a lifestyle. Talagang yan po ang piglalaban We should ko. devote time really Yeah, na opo. mag-exercise. I was with the bank. I used to be working. Paano ko na ma-manage? Because talang inano ko na sa isip ko na, kaipuhan ko. You can never tell when you age, tapos bagaman pita, both sides, may mga kamatian ang pamilya nindo. So at least, madelay ko ang pagkaigwa ko kaya na ilang naan Yeah. or maiwasan ko man lamang because Yeah, really, oo. health is wealth. Tama yan. Sabi alimbawa ini mga parents, I mean yung mga kababaihan na very busy at saka yung nasa harong. Opo. Sana magkaroon sila ng time. Paano Time. pwede mo i-advise sa inyo na talagang to find time really To na find time. Okay. mag-exercise? Ang sabi ko nga ni, ang Oo. usually, Ma'am Pita, ang namamati mo na busy man ako sa arong, I don't have to go to a class or to dance. Busy ka sa arong. But that's good po mga madam that you are busy in the house. That's also one way to move. Kaya lang po, when you're busy at the house, anong pigakabisihan ta? So mga household chores, magsamod, maglinig. Paano kita magsamod? Siyempre, tiriko kita. But it's good. Di ko po pigdi-discount na nag-iarog ka na no? It's good that we are moving in the house, but you can do more. So pagkakaon, ang pig-encourage ko, lalo na ngunyan, because I am monitoring a group po ngunyan sa barangay mi na nagpupuro kalusugan, na nag-weight management. Pig-encourage ko po sila, day nindo kung you cannot afford membership sa gym, eat after you eat, walk. Ang mga mother po, okay lang nag-garden ka mo, pero ano man daw ang 10 minutes na taas-taas ka mukhang kamot, you move sideways, raise ulit, 10 minutes lang po everyday. Pag consistent ka, I'm sure may effect sa So yung lawas. 10 minutes is good. Okay na rin Yes, yun. it's At least, better than no movement at all po. Yan palagi kong sinapigasabi po yan. yan. So siguro, ma-start ako yung mga 10 minutes muna. Opo, pag nag-dinner ka po, mamaya, maski ako po, kung bakante ako, mamaya kung mag-dinner ako, na I have the time, duman ako sa street me, 10 minutes. Pero yung 10 minutes na yan, dapat it should be non-stop. Non-stop. Hindi ka magpapahingalo. Hindi po. Yung Kasi 10 madali minutes lang 10 diretso. minutes. Madali Oo. lang po. Makaskason man ang Opo, ganda yan. madali lang. Tapos minsan, may dara akong dumbbells para may challenge. Dadara ko siya. Pag may nakasawat ang tawa, gibunta po na, Ayan gibunta po. na sa nang happy ang exercise. Parang exercise in disguise. Ayan. Or baili-baili ka mo sa arong nindo.
Ayan. Okay po, kita dyan ang mga nagdadangog ng mga kababaihan dyan sa Laog Kang Harong. Ayan po, magayunan po. So, advice si Ma'am Cecil, Zin Cecil, na pag naman sa Harong, at limbawa at yan, after dinner, very busy kita, di kita pwedeng magluwas. At saka sabi niya nga, it's quite, na paano kita makakapagtipid na we cannot afford to pay, let's say, 1,000 or 500. Yes. So, pwede kita after dinner ngayon, at least 10 minutes, at least 10 minutes, non-stop. Non-stop walk. Ayan, po. magburubayle, pwede na. Opo, Or yeah. stretching, Opo. twisting. Pagkaaga po, Ayan, i-encourage bending. ko sila na, Ah. raise your hands, tigo 1 minute, pataas kang kamot. 1 minute, pa sideways. Ayan. Testing mo na po nindo ha. Pwede kita magpun at yan and then tell us kung okay yan sa indong namatian. Anong improvement sa buhay nindo after you Yes. spending at least 10 Opo. minutes per day na mag-exercise. Yes, Ayan opo. po Basta ha. po everyday, data man po mga iling nag-ano kita, pero inside. Yan. So yan challenge padara po yan pwede nindong picturean ang sadiri nindo now and then after that consistent ka muna Consistent. nag-exercise at Yes. least 10 minutes and eventually magpa-progress yan 10-15 minutes and Yes, opo. who knows baka mamaya 1 hour na Yeah, non-stop. Wow, po. very good yan. Iyo po. So yan po, bagayon po ang Satuya Pigdotokan na talagang para ini po sa Satuya mga kababaihan na no matter how busy we are, kay puhanta po alagaan ang ating sarili. Sabi nga, aging gracefully. Kahit na po kita, when we reach the age of 80 or 90, talagang maganda pa rin tayo. I mean, yung buhay natin na maayos. So, ma-break muna po kita and we'll be back with our program. Digdi po sa Usapang Pamilya every Mondays, Tuesdays, and Thursdays. Of course, with our very special guest, Zin Cecil. We'll be back. Ang Ang tamang oras po hatod is sa Indoka, 2:30. Liver Aid, Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Tanduay, celebrating 170 years of rum excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay na bisat galing ng horsetail extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa. Sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Bridgestone Legazpi is your go-to for all kinds of vehicle tires and driving needs. We take care of your tire services, wheel alignment, change oil, brake cleaning and adjustment, bearing repair, under chassis repair and check-up, battery check-up and charging. Get free maintenance with our Varta battery, backed by advanced German technology for electric, hybrid, and combustion vehicles. Visit Bridgestone Legazpi at Town Square Building, Lacandula Drive, Gogon, Legazpi City. Open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Message us at our Facebook page, Bridgestone Legazpi, or contact 0960-335-1716. Your safety comes first when driving with Bridgestone tires at the top of your mind for all your adventures. Avail our summer kick-off deal. Buy 4 tires and get 30% off on selected sizes. Promo runs from February 1 to April 30, 2026. Hey! This is Talaga! Are you looking for quality and affordable home appliances and furnitures? We got something for you. So listen. Kung hanap mo, mura na appliances, huwag kang mag-alala, dami ditong choices. Mula sa TV at rep, sala, set, got all you need. Mga pangangailangan sa bahay, lahat ng gadget na gamit pang alalay. Rice cooker, fan heater at cookpan, washing machine at stove, lahat na yan. Sa Daraga Home Depot, mura at quality busagaan. Sa Daraga Home Depot, where your one-stop shop. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, digdi sa DZGB. Mabuhay and welcome back to our program, the second half of our program Usapang Pamilya, every Mondays, Tuesdays, and Thursdays, 2 to 3, digilang po sa DZGB, always number 1, always at your service. And syempre, agan po ang satuyang kariban sa Technical Department, dahil iba si Sir June Napolis at saka si Sir Jerome Nico Martinez. And today is very special day. And hello kay Sir Bert, he's traveling right now to Cebu. And mag-ingat ka tabi, Sir Bert, and I miss you here. Tabata, hindi ako marunong masyado magpindot-pindot. Anyway, maugmahon po kita kasi ikaw kitang special guest this afternoon, si Zin, Cecil, Ma'am Cecil, and maray na hapon, and welcome back to our program. And sa tuya pong pitutukar mo niya na hapon po, ang sa tuyang topic is aging gracefully. Wellness para sa kababaihan. Very timely kasi we are celebrating Women's Month. Yes. The whole month of March. So, syempre kailangan nating, lalo na kitang mga kababaihan na we need to age gracefully. So, kasi bago po, sa 30 minutes, nagtaon na po ng mga tips si Ma'am Cecil. Manunungod po kayo niyong how to age gracefully, and very, very important for us to spend at least 10 minutes. So, they nakaka-zumba, they nakakaluwas dahil very busy sa house. At least, try nyo po, sabi ko nga na yan ang challenge sa Indo, take a photo of you right now, and then 10 minutes at least, you start tonight. Kesa nagga-gadget po kita na mga pirang oras, pag na-open mo yung YouTube channel, nauubos mong pirang, you are not aware. Para tukaw ka sa ninyo, you spend already 1 hour. Ngayon mairay ako kang baduan, nagbukas kang dahil na nakatapos kang baduan, nagpara YouTube na. YouTube. So, at least 10 minutes. At least. And then you can move. And then, pwede nang mag-increase. Nag-upgrade na. Opo, yes, you level up. Sabi niya, kasi bago manggaling yung may darang, so nag-weights. At least you start yung mag-aan lang. Pag kaya nyo po, pero pag Pita, kasi syempre, according to their levels man yan, kung mga young at heart na as in talagang very young, so medyo talagang senior na, paano gusto nga pa po ng mga senior na maray. So talagang very, very young at heart, day ko naman sila, tabaka din na kaya. Baka dyan nabot siya na nauntugan sa kuko. Yes, kaya, prime manggararan, ma-practice kay safety when you perform any kind of exercise. Yan. Tama po yan. So, yan po, kita po, watch out po kita dyan, ha. Kung if may mga weights bang kita na pwedeng i-lift natin, so yung kaya lang. So, bottled water will do. Sometimes, if they don't have the dumbbells, I ask them to bring bottled water na pantay ang laog. Yan. At saka yung pwedeng ganyan-ganyan. Yes. So, pwede na po yung bottled water na igwang, so, pirang litro yan. Yan, po. So, lang, kaya nindang ma-hold. At least, matatabangan ini na day man nagsasag. Opo. Or kung data man ini ma-repair at once, syempre talagang mahirap naman talaga ito repair. But, ang importante, we're moving. And yan? we're challenging lamang. Yes. And then, we're leveling up. Yan. Sa movement. So, tsaka yun, para sa tuya pong kaaraman, sabi digdi, exercise prevents diseases like sabi kan mga health experts, ang regular exercise ay nakakatulong maiwasan ng heart disease, diabetes, osteoporosis, at saka high blood pressure. Yes po, that's true po. Opo. Yan talagang mga from the health experts na mismo po yan. I remember before, kasi nag-alangkaw yung blood sugar ko, I was required at least 30 minutes per day na continuous yung 30 minutes na mag-exercise. Yes, opo. Yan ang required. Pag diabetic ka, required yan. Kaya ito talaga tanaglang ko sugar level ko. Yan ang require sa kuya. I would just like to, before we proceed,
Si Je Roslyn is watching. Hello, Tabi. Maray na hapon. And, ayan, halini kay Babe Sarancilio. Maganda talaga ang Zumba na exercise. Madami na din Zin dito sa Bicol, particularly dito sa Legazpi. Nagpapailing lang na dakul ang mga concern sa health. Dakul na mga Zumba enthusiast sa Zumba. Ayan. Hi, babes. Thank you Ayan. for watching. Tapos sabi niya, sa ayaw sa Zumba, sabi nila, intense, try po nila ang Tropics. Din ni Coach Zin Maria Cecil. Oh, thank you. Ano itong Tropics? Okay, so iyan po, Ma'am Pita. Thank you, babes, for the informing our audience. It's a new dance fitness, Ma'am Pita, which I learned. Actually, I did way back before. I did that in Hawaii when I had the chance to travel. But this one, I got certified for Tropics Dance Fitness. It's a combination. So madaling explanation is combination of hula, Hawaiian, and Tahitian. So the aloha More feels, on dito sa yes, more dito. Down? And then syempre your knees will be even more stronger. Magayunan po siya. It's a very happy because parang Zumba, maganda ang the music or any kind of exercise, but the music, syempre, Hawaiian. Okay. Tropics, ano? Yes, Ano, talagang Tropics, tama ba? Tropics. Tropix. It's a beautiful dance fitness that I am promoting and I'm doing. Parang nagsusway-sway. Yes. It's beautiful. And babes and the rest of the girls are having fun doing this. Ayan. So, saan mo pigigibon araw kayo yung dancing? Yeah, I have 2 classes sa studio in Albay. Sa likod po kang Capitol Building. I have Tuesday and Thursday. On Tuesdays, I teach Zumba, pound, toning, retro, iba-iba. And then on Thursdays, I teach Tropics Dance Fitness. And on Saturdays, I have Zumba. And the other days, for like this, for events, for bookings, for pangasa, iba-ibang ano. Like I was also invited in one of the agencies here in NFA. I had a chance also to do a wellness talk on their Women's Month. Ayan. Kamo po dyan ng mga nagdadangog ng mga pararehaspi, ng mga kababayan na talaga mga magaganda tayo. We're aging gracefully. Yes, that's true. Ayan. Yung mga kung saan available si Zin, Miss Cecil, yan. May bagong niya na Tropics. Ganun na imagine ko na paano yung hips natin nagsusway. Parang sexy, ang ganda. I have 75 years old and I have 28 years old in the class. Ayan. Okay. So nimit ko po sinda. So, everybody will enjoy. So yung ganun na age, may 70 plus, may 30. So pwede sinda in one group. They can come. sabay-sabay. Yes, opo. Iminimit ko po siya. The class is so dapat ma-enjoy din kang mga young at heart and also the young ones. Sabi ko, the aging and the grown-ups and the young at heart. Ayan. So imimit ko sinda in the middle so they will all have fun in the class. Igwa lang ako digding basahon na message sa tuyang mga paraantabay. Si Liza ini, good afternoon Usapang Pamilya. 52 na po ako at nag-start ako mag-walking every day. Napansin ko po na mas gumaan ang pakiramdam ko. Exactly. Yes, ma'am. Ma'am, very good ka. Do that regularly. Yan. It helps a lot. Sabi ko nga iyan ang pinaka-basic exercise, Ma'am Pita, for the information of everyone. Pinaka-madaling exercise na di mo kaipon magsangli. Maski nga basta safe man ang kung abo mo talaga magsangli. Pero basta safe ang bitis mo, ang piglalakawan mo, do that regularly and you will feel it really lighter. Pero lang sabi ko nga kung nag-walking ka sa mall, di syempre napagastos ka. So bako na siyang cheap. Or sabi ko, nag-walking ka somewhere na madakulo ng mga tindahan na pagkaon, bako na cheap. But kidding aside, talagang walking is the pinaka-madaling exercise na gibuhon po. So mag-enjoy po kita, mag-walking. Lalo na niya na malang gasolina. Ayan, importante yun po. Dakulaong tawang, maray pa yan sa satuyang health and makakatipid pa. Yes, ma'am. Ayan, may lang po digdi sabi ni Babes again, so much enjoy. Nakakamit ka din ng mga new friends. Yes, that's po. true. Oh, yes. And si Miss Jocelyn Broquesa, Ma'am Ate Pita, let's go. Bakit Tropics ka na? Yeah, please come, ma'am. I will. You will enjoy. And si Roel Clemente is watching from Naga City. Hello po and thank you for watching our program.
Ayan. Igwa pa digding mensahe, ali ini kay Tess sa Legazpi. Salamat sa topic ninyo. Nanay ako ng 4 na at minsan nakalimutan ko ng alagaan ng sarili. Yes, Oy, please don't self-care. forget. Yan po, pinaka-importante ang self-care ta. Kasi kita ang pinaka-star sa harong ta. Yan. House managers, caregiver, O, everything in the paglinggawan ng house. sarili ta. Yeah po, lalo na, not only Ma'am Pita, this Women's Month, at kaya naka-allocate ng color, I look for, in my cabinet, sabi ko, para maano ko sa ube. Not only because it's Women's Month, but every day, we take care of ourselves so that we can take care of our loved ones. And then, ma-enjoy ta ang buhay ta. Ayan. It feels good if you look good. Maray kita, it really feels good. Iya po. Ayan. Kaya sabi ko, we start tomorrow, not tomorrow, Now. tonight. When I had a chance to speak the other week, sabi ko, not tomorrow, not the next day, but now is the Oo, time. Very important yan. Ayan po ha. Dapat po punan ta na yan for us to feel good. Iya po. Whenever we go out, parang confident ka, maray ang sa imong pagmati, Yes po, and yeah. yung outlook mo at saka yung mindset natin na maray na, ay, wala akong kamatian kasi I'm fit, at Yes. talagang ipigalagaan ta ang sadiri ta. Ayan. Yes, that's true po. That's true. Ayan. So, ayan po. Igwa pa digding sa ro halimanini kay Miss Elena from Sorsogon. Tanong ko po kay Ma'am Sin Cecil, okay lang po ba ang Zumba kahit may arthritis? Okay. Ang Zumba po is for all ages. Okay. Kung ang arthritis mo po makakahinder sa movement mo, mag-Zumba ka, ang luway-luway po. Pero kung ang arthritis mo needs talaga yung medical attention, magpa-clearance muna po kita, okay? Better. Any kind of health condition, piga request ko po ang mga kliyente ko to go seek for clearance, lalo na sa inoperaran, and then they will come back to class. Ma'am Cecil, sabi ko, Madam, gusto ta kapabaylon, pero let me know first if you are really cleared by your physician to do workout with me. Tadipisil ba nga, Madam? Iyo po. So, pero yung mga arthritis, sa pagkaon unusually, Ayun that the nga eh. doctor's advice, Ingat po. Oo. always sick. Ayan. So, yan. Napakaganda ng mga mensahe natin, mga Iwasan listeners. talaga yung mga Ayan. twisting like that. So, yan. Ano po ang pwede mong ito before we Okay, we're wind up? almost- Ano po ang pwede mong masabi sa mga kababaihan na medyo natatakot o nasusupog na Okay. mag-start na mag-exercise, na Okay. feeling good, na pwede sindang, at saka pwede na rin natin sabihin kung saan sila pwede pumunta just to be part of the Okay, mga kahuwana ko, sabi ko nga ni mga Happy Women's Month. So, let's not take care of ourselves only now because it's Women's Month. Pero i-encourage ko po kamo as a dance and fitness instructor to move regularly because there is no substitute to exercise. Ang ano ta po, we take care of self. So we start with self-care so that when you are good in yung relationship mo with your oneself, I'm sure beautiful also ang relationship mo with your family and with your community. So when you feel good inside, you will also look good outside. So you are beautiful inside and out. But we're not more particular on the physical appearance, okay? Basta po importante, we're moving. So no movement at all is not very good. So kahit konti, basta we have to move but we also remember that wellness should always be mind, body, and spirit. The three should go always together. Ayan. Mind, spirit, and body. Yes. Mind, body, and spirit. Mind, body, and spirit all the time. Yan. They We fuel, paglingawan. so we enhance, we engage our mind, we fuel our body, and we nourish our spirit. Yan. Happy Women's Month, everyone. Salamat po, Ma'am Pita. Yan, okay. DZGB family. Ayan. We hope to see you again. Yes. Siguro pag abot ni Sir Bert, Opo. kasi gari kulang. Kulang firme ang time. Last time I was here, wala ka Ma'am Pita. I was here, sabi ni Paddy, ni Tito Bert, di kulang. So, basta po may chance, always at your service. Gari, tayo, bitin pa, kulang pa. Ayan. So, Sana po ako, nakashare kahit konti. Ayan. So, mabalik po kita anytime naman para at least, nakulang tabang ini sa Satuya. Yes mga po. kababayan yan, mga nag-arantabi sa Satuya, sa programa. So, yan po. Again, thank you to our guest this afternoon, Ma'am Sin Cecil. And syempre, salamat sa Satuya, mga nag-arantabay sa Satuyang programa. Yan po, dakul kitang naukudan na we have to feel good, feel better by doing some exercise. At least, be consistent at
kailangan natin to start now. Yan. Ma-shoutout ako, Ma'am Peta. Pwede mag-shoutout. Sige One po. second. Zoom House Family, Tagas Wellness, Labus pong Zumba Labs, Fitness Family. Let's take care of ourselves po. And thank you for dancing and doing the exercises with me. Salamaton po. Ayan. Ma'am Pita, Thank you. Salamat po. Mabuhay ako po si Pita, kay Bahanta po sa Technical Department, si Sir Juna Police and si Sir Jerome Nico Martinez, and sa tuyang Cat College, OJT, si Jay Marante and Alwin Andes. Ako po si Pita, nagsasabing salamat po sa Sendo Pagantawis sa tuyang programang Usapang Pamilya, and abangan ta po ang masunod na programa Pinky on My Baby with VP Henry Maceda. Mabalos po, mabuhay, and Diyos maray na hapon. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Discover